Hi. Good morning, everyone. Sabi, hi, good morning. Antok pa si Dodong gamay. Kawawa Hi, naman. Sabi. Early na naman kami, buong pamilya. So, ayan, as usual, Monday, Tuesday, Wednesday, and Friday. So, ganito yung setup. Thursday lang kasi every Thursday day off ko. Ayan. First, hatod si Dodong gamay. Tapos, yung bike ko nasa likod. And doon na lang ako magbabike papunta sa work ko. So 10:30 pa mag-start yung work ko. So dahil late pa mag-start yung work ko, dala ko yung libro. Ayan. For ano yan, super happy yan si Dudu. when I study. Sabi, ay. Tik-tik-ting. Hi guys. Sakwa. Oh, that's so. Ayan guys. Kahit puyat si bata, batuta. Si Bulilit, nag-hi pa din siya sa inyo guys. Ayan, nasanay na siya. Hi! So guys, ahatid namin si Savi sa bantay niya. So yan. May farm sila sa likod. Inaayos yung daan sa front nila. So 2 weeks kami magaganito, dadaan sa likod. Kita nyo yung paligid. So, ayan. Ayan, farm yan nila. So, mayroon silang kabayo, baka, kambing, so lahat. Aso, mga manok. So, meron sila nun. So, ini-introduce nila sa mga bata nila dito. So, ayan. Bata pa, nai-introduce sila sa mga hayop, mga ibon. So meron sila lahat dito, tapos pinapakain nila, ganun. Napapamahal sila sa iba't ibang klase ng hayop. Tsaka may mga, syempre farm siya, so iba't ibang halaman. Yun. Ayan, dito na tayo, nakapasok na tayo sa loob. Ya. A few moments later. Guys, malapit na kami sa school niya as usual. Tapos magbabike ako. And nga pala, before ko makalimutan, I want to shout out yung nag-iisa, minsan dalawa, na mga disliker namin. As in guys, nauuna pa siyang kasi nakaschedule kasi yung video ko every 6 in the morning here sa Netherlands. So 12 noon siya sa Pinas. Since 6 AM siya, so nagpapaalarm kasi kami 6:30. Nauuna pa siya guys, magising sa amin. Pagkagising ko, so titingnan ko na yung views ko. Kung meron nang ganyan. Always, ha? So ayan, trinak ko yung mga videos namin guys. Nag-start siya nung video ko nung birthday ni Savi. So dun siya nag-start. So sino ka? Who are you? Sino kaya yan? Ayan, magpakita ka, magpakilala ka. So hindi ako, I will not be angry. Hindi ako magagalit sa'yo. Charot. So, ayun. Nakakatawa lang. Kasi, as in, never siyang nag-absent guys. Never talaga siyang nag-absent. Tapos pag minsan, in the morning, I look at it as a video, tas wala pa. Namimiss ko siya. Tapos pagkamaya-maya, pagkahapon, mayroon na. My gosh, feeling ko kilala kita. Umamin ka. So ayan, andito na siya. Na kami pala. So ilalabas na ibababa ni Dodong yung bike ko doon. At magbabike si Inday. Yes. Have a nice day sa inyo. Okay lang yan mga disliker. Bye-bye. Good morning mga Inday. Nasa kantina ko. Nag-aantay na lang actually ako ng oras ko. Since, ayan, 10:30 yung time ko for work. Tapos alas 10 pa lang. And wala masyadong kumakain dito kasi extension lang to. Since nagka-corona, nag-extend sila ng canteen. So yung main canteen talaga is andun. Since madaming kumakain doon, dito ako. Para actually nagbabasa-basa ako guys. Charan! Ayan. Porsigido na kasi talagang pinupush na ako ni Dodong eh. Guys nga pala, 4 years na kaming
naglolokohan. Joke lang. Ayan, 4 years na kami guys. And wala akong maisip na ibang ireregalo kasi parang kumpleto na naman siya. Siguro bibili ako ng polo shirt na lang din. Pero since ibalik natin yung nakaraan, nung high school ako, medyo nahihilig ako sa pagsusulat ng pagko-compose ng kanta. Kaya lang ako lang at yung barkada ko, hindi ko alam if naalala pa nila yun. So sila lang yung nakakarinig. And since mag-anniversary kami, gusto kong mag-compose ng kanta. Kaya lang, ito pa lang yung nasulat ko. Wala pa akong chorus, guys. So, sana matulungan niyo ako sa may mga makakatang isip dyan. So, ayan, ipaparinig ko yung 2 paragraph yung nagawa ko. Pero wala pang chorus. So, ito, ganito siya. Start tayo. Charot, nakakahiya. Well, it was the darkest day of my life. I couldn't believe that I'm still alive, and that all of my life is longing for someone that could always light my life. Then one day you came and make me feel right. Just your one hello and it feels so bright. All of my fears and sorrows in my life, like a magic, just disappear. So yun pa lang guys. Hindi ko pa alam ano yung i-chorus ko. Sana matulungan niyo ko. So magbigay na lang kayo ng line. Tapos ako na lang yung pipili, tapos gagawa ng tono. So sana, since August 31 na ngayon, September na bukas, malapit na yung September 18, tapos kakapain ko pa siya sa gitara. Sana matulungan niyo ako guys, please. Hello guys! Hi! Kakasundo lang namin kay Bulilit guys. So tingnan nyo, mukhang inaantok na siya. So malapit na lang din naman kami sa bahay. Siguro mga 7 minutes. Right? In the house? 7 minutes. Or yeah, mga ganun. And ayun, as usual, nagbike ako from work ko to his school. And iniwan na lang namin yung bike namin para hindi na namin dalhin bukas. Kasi kanina, dinala namin sa likod. So, ayun, nilagay lang ni... nilagay lang ni Dodong sa, sa loob ng gate nila, sa school. So, ayun. And pagdating namin sa bahay, ayan, magluluto. Kasi, ayan, wala kaming pagkain. Naubos kahapon yung pagkain namin. Ayan, magluluto kami. And after walking. Yan, kaya ko nung sabi na kasi ayan, mainit. May araw pa, may araw. So, Sabi! Say hi! Hi! Sabi mo. Pagod si Sabi po. Hi guys! Say ka! Sakmar! Agad sa... Hi guys! Kiss! Flying kiss with the hand. Ah, so. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Oh. May na bina. A few moments later. Hello mga Inday Dodong. Katatapos lang namin actually kumain, mag-dinner. So, siguro mga 7:30 na ngayon. Pero tingnan nyo. Ayan, may araw pa rin. So, lakad-lakad lang kami para matunaw ng konti yung kinain.
And si Savi din, nagbike-bike. Tapos, alam niyo ba guys, wala kaming stock na, naubos na pala yung prutas namin. So, pagkatapos kasi namin kumain, gusto namin gumawa ng yung quark. Tapos yung parang ano siya, yogurt siya pero much ano siya, yung sticky siya kaysa sa yogurt. Tapos nihaluan namin ng fruits, tapos konting sugar, tapos konting nuts or yung may mixed with pasas or kung ano pa man. Tapos di ba wala kaming fruits. Ngayon, ayun, di ba may apple kami guys? So, as in, may nag-iisang hinog. So, yun yung inano namin, hinalo namin. Tapos, nagtanim kasi kami last month ng strawberry. So, may mga bunga na din pala. So, yun yung inano namin. So, ayan, ang ganda pala pag may mga ganun. May prutas kang mapipitas. Tapos, ayan, nag-aano na talaga kami. Nagplan kami na maglagay ng mapagtataniman ng mga gulay para if ever wala kaming makain, ayan, may i-harvest lang kami na gulay, like yung sa ano ko guys, yung sa dahon ng sibuyas. So di ba nagamit ko siya dati pero hindi ko siya tinapon, so inano ko lang siya sa isang pot, tapos ayun, tumubo na naman siya. So ganun na lang yung gagawin namin. Ang galing. So ayan, nandito kami sa animal farm. So if makikita nyo, may mga may mga goat, mamaya doon may kabayo, tapos may mga sheep. Wala talaga to sa ayos. Bully. Ang ganda ng look at the skies, so nice. Ang ganda guys, parang as in parang bulak. Nice. One day what? Everyday joke. Keeps the doctors away? Something like that. A joke a day keeps the doctor away. Many jokes. Kasi nasobrahan na to sa kadjo-joke eh. Bully na yung joke niya. Hindi na joke, bully. Sabi! Ay, ito pa yung isa, mana sa papa niya. Tingnan na yung mukha niya ni Sabi. Kakatawa si Bulilit. Papa! Hindi yan si Papa. Oh my gosh. Ay! Nanay, nitahan sabi. Yeah, you ko na papa. No. Nog meer? Oo, natahan. Goed zo. Kom mama, eten. Natahan dah, watch out for the hand. Mama, eten. Pony. Hey. Takot ako sa ngipin, ng laki. Aita. Banaan. Hi. Kijk hier. Oh, watch out for your hand. Ja, you go. Go. Ja, goed zo. Deze? Ja, here again. Ja.
Me. Dar. No. You bully me so many times today, ah? Every bully means I love you. Bully means I love you. Nakikita niyo lang yung balloon, guys, na malaki. Ayun. 90 Louis Ballon. Oh yeah. So, ayan mga Inday, Dodong. We will finish our vlog for today. Ayan, iniwan na kami ni Bulilit. So, ayan. Don't forget nga pala to subscribe to our channel and hit the notification bell for our latest updates. Bye! Bye bye.